Paano nga ba gamitin ang transpose na function ng Excel? Pero bago natin simulan, huwag kalimutang mag-like, comment, share, at mag-subscribe. Pakipindot na rin ang notification bell para updated ka sa lahat ng mga susunod na video. Halimbawa, meron akong data na naka-horizontal o pahalang. Gusto kong mangyari dito sa table ko na to ay maging ganito siya, naka-vertical. So, ang una kong gagawin, i-select muna lahat ito. Then, right click, hanapin ang copy, or pwede naman siyang Control C. Then, select, right click, hanapin ang paste special. Then, paste special dito. Shortcut nito, Control Alt V para magpakita ito. Then, kailangan mong i-click ang transpose. Yun. Then, okay. So, yun ang gamit ng transpose. Maraming salamat sa panonood at pakikinig. Hanggang sa mga susunod na video.